Bukod sa pagbisita sa mga puntod ng mga yumaong mahal sa buhay ngayong selebrasyon ng Araw ng mga Patay, mahalaga rin ang pag-aalay ng mga dasal para sa kanilang mga kaluluwa. Kaya't ngayong araw, samahan natin ang ating mga GMP friends na pasyalan ang ilan sa mga simbahang pwedeng bisitahin sa naturang kapistahan dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Simulan na ang pasyalan. Pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat ng papasaya. Kanilang klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka. Kanilang pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat ng papasaya. Kanilang klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka. Kanilang Pangasinan. First stop, ang St. Anthony Abbot Church ng Villasis na ilang daang taon na mula nang maitayo at naging sentro ng pananampalataya ng mga Villasinians. Sa likod naman ng Municipal Hall ng Villasis, nakatayo ang St. Anthony Abbot Church na naging sentro na ng pananampalataya ng mga Villasinians. Nang may patayo ang kauna-unahang simbahan noong taong 1763, ang simbahan ay gawa pa lamang sa tabike, ngunit kinakailangan din mapalitan ng bricks o stone for structural strength. Ang pagpapatayo naman ng simbahan noong taong 1868 hanggang 1871 ay nasa ilalim ng administrasyon ni Father Joaquin Palacio, ngunit ang istruktura ay nasira sa kasagsagan ng World War II. Napaka-historical talaga ng simbahang ito dahil kung pupunta tayo sa right side sa bandang likuran, makikita natin ang mga tama ng bala na nagmula pa sa mga armas noong World War II. Dahil na rin sa inisyatibo ng taong bayan na restore ang simbahan taong 1954. Ang St. Anthony Abbot Church ay may Baroque style na istruktura. May taas itong 35 feet, haba na 184 feet at lapad na 73 feet. Makikita din dito ang kampanang ginamit ng simbahan na mula pa sa taong 1884. Ang simbahan naman ng Santa Barbara, hindi lamang mas malalim na pananampalataya ang naihatid ng kanilang simbahan, kundi pati na rin ang pagbubuklod-buklod para sa pagbangon mula sa mga pinagdaanan. Kasabay ng pagdami ng mga Kristiyano sa bayan ng Santa Barbara ay ang pagtatayo ng simbahan. At dito nga sa Barangay Poblacion Sur matatagpuan ang Santuario de Santa Barbara Holy Family Parish. Itong simbahan, ang Santuario de Santa Barbara Holy Family Parish, started as a mission station or parang chapel noong year 1716. And from that on, noong 1743, naging parish siya. And that this church was established under the patronage of Santa Barbara. So una yung tinawag yung simbahan na to Santa Barbara di Tolong. And then after that, nung 1743, from onwards, this
parish, this church, was administered by the Dominican fathers, Dominican friars, the order of preachers. And from the order of preachers, in 1972, the parish church was under the titular of the Holy Family. And then last December 4, 2023, it was declared as a shrine or santuario by our Archbishop, Most Reverend Socrates D. Villegas, being a sanctuary recognized as a shrine because of the great devotion of the people of Santa Barbara to our patron, Santa Barbara, and recognizing also the Holy Family as its titular. We hope and pray na yung mga parishioners natin, yung mga pupunta, will have a greater devotion towards Santa Barbara and the Holy Family. And we hope and pray na sana kung makita po ninyo itong simbahan, you will be not only amazed with its antiquity, but you will be led to pray more and to deepen our faith. So, inimbitan po kayo na bisitahin po ang Santuario de Santa Barbara Holy Family Parish dito po sa bayan ng Santa Barbara. You are very much welcome, and I pray that when you visit here, you may deepen your faith and our devotion to Santa Barbara and the Holy Family. During the liberation period, nagkaroon ng matindihang pagbobomba ang mga Amerikano sa bayan ng Santa Barbara. At ang 3 bomba ay ibinagsak dito mismo sa ating simbahan. Pero miraculously, ang mga ito ay hindi tumama dahil ang isa ay tumama lamang sa present bell tower site at ang dalawa naman ay sa harap lamang ng simbahan. Noon, malit lang to. Isang typical na simbahan. Pero may dumating na magkapatid dito, si Father Fidelis Layog at saka si Father Cruz. Pinalawak nila ang pananampalataya ng mga taga Santa Barbara. From the small church, nagkaroon na to ng magandang park sa gilid, basketball court, nagkaroon na ng mga swimming pool sa loob ng church para puntahan ng mga tao as their tourism site. Noon sikat yung swimming pool ng Holy Family Parish. Dito pupunta yung mga taga Santa Barbara para maligo. Even though may minimal payment, mura lang para sa donation sa simbahan. At magmula nung nakilala na rin ang Santa Barbara na isa sa magandang church dito sa Pangasinan at saka sa pananampalataya ng mga tao, tumaas ito bilang Sanctuario di Santa Barbara Holy Family Parish. Nagkaroon to ng magandang recognition sa mga ginagawa dito sa Santa Barbara. Nakita namin dito ang tulong ng bawat taga Santa Barbara para pagandahin ang simbahan namin. Ang tulong dito, ang sabi ng pare sa isang misa, bilib ako sa mga taga Santa Barbara dahil grabe kung makapagbigay ng donasyon para pagandahin at palawakin pa ang pananampalataya dito sa buong Santa Barbara. So naging ito sentro namin para magtulungan bukod sa religion, sa turismo din para mas mapaganda pa namin ang relationship ng mga tao. Bukod doon, siya na din yung magbibigay ng free advertisement. Magsasalita sa ibang tao na maganda punta ng Santa Barbara. Dagdag pag-usbong naman ang naging hatid ng simbahan ng Alcala sa kanilang bayan. Ngunit hindi pa rin naman nawawala ang tunay na halaga at biyayang hatid ng kanilang simbahan. Isa rin ang kanilang pananampalataya sa tunay na nagbuklod sa mga taga-Alcala para maabot hanggang ngayon ang kanilang patuloy na pag-usbong.
Nandito tayo ngayon sa Holy Cross Parish Church ng Bayan ng Alcala. Bukod sa bahay-sambahan, nagsisilbi rin itong tourist attraction dahil sa mayaman nitong kwento ng pag-asa. January 4, 1881 nga ito nagawa by the royal decree of the Spanish government at itinalaga si Father Eduardo Samaniego, OP, bilang kauna-unahang parish priest. Ang Relic of the Cross ay the totoong piece of the true cross from Rome. It was founded nung si Saint Helena ay nagpatayo ng church sa mismong pinagpakuan kay Jesus. And then these crosses ay itines sa isang may kapansanan na babae, matandang babae. At yung cross na siya yung nagpagaling doon, ay yun yung nagpapatunay na yun yung tunay na cross. So, they were brought to Rome, tapos, ang ginawa nila is pinira-piraso yata yun, and then they were sent to different parishes, churches, dioceses. The present new church was rehabilitated during the administration of Father Eusebio Vigilia and Father Johnny Tagalikod from the year 1972 to 1977. Pagkatapos itong masira dahil sa 1967 at 1968 kasiguran earthquake. Dumating dito noong May 2nd, just the day before the feast of the finding of the cross ng May 3, 2013. Mga feast na sinicelebrate namin is the finding of the true cross, which is celebrated on May 3rd, na-integrate na dito sa town fiesta. We also celebrate the triumph of the Holy Cross on September 14th every year. Yun yung mga pinakadakilang fiesta namin sa Holy Cross Parish. So ang Holy Cross Parish po natin is very historic po. Hindi lang po faith ang nag-grow, kundi ang kaalaman din po ng mga nagsisimba. Dahil po, ang bayan po namin ay very historical po. And nagiging way din po namin yung church na i-promote din po itong People's Park namin dahil magkalapit lang po sila. At mula noon ay naging haligi na ang The Holy Cross Parish Church sa pag-unlad ng bayan ng Alcala. Iilan pa lang yan sa mga simbahan at kwento ng pag-asang mayroon ng probinsya. Lilibutin pa natin ang ilan dyan dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. Welcome to Cultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool. Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory. Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our fish spa.
located at Jerez, Pugo, La Union. Live the adventurous life with Cultura Splashway. Join us now, come on, Cultura Splashway. Cultura Splashway. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now, come on, Cultura Splashway. See you there. Cultura Splashway. Kalilat Pangasinan. Bawat bayan may angking ganda at may pagmamalaki. Isa na rito ang mga simbahan. At ngayong kapistahan ng mga yumaong mahal sa buhay, tara't bisitahin ang Mary Help of Christian Parish ng bayan ng Basista, na maaaring maging lugar para ialay ang dasal para sa mga yumaong mahal sa buhay. Isa pang marka ng isang lugar ay ang bahay ng pananampalataya at pag-asa, tahanang nabubuklod ng isang bayan. Dito sa Basista, yan ang Mary Help of Christians Parish. Ang Mary Help of Christians Parish Church ay bahagi na ng kasaysayan ng Basista. Mararating ang simbahan dito sa CP Garcia Street, Barangay Poblacion, 2 to 3 minutes mula sa sentro ng bayan. So dati po, ang simbahan po ng Basista, ng Mary of Christians as a patroness, hindi po ganito. Dahon lang po. Alam niyo po yung nipa. This is made of nipa. Napakalit po. Tapos, year after year, parish priest after parish priest, ay naging yung wooden. Tapos, after that, ito na po yung present na structure ng ating pong simbahan. So, very short po talaga kasi very young pa rin po naman ang ating pong parokya. Po ang Basista po ng simbahan at parokya is always eyed or looked after ng mga pari. You know why? Kasi napakasimple po ng parokya. 3 years na po ako na mahigit, pero alam niyo po ang napaganda dito ay napakasimple po ng mga tao. Kagaya po ng kasimplihan ng bayan at kasimplihan ng simbahan. Yun po, napakasimple po ng mga tao dito. Simple lang. Napaka-humble po nila. The church is named after our patroness, Mary Help of Christians. Okay? So, sa Pangasinan po ay Maria Mananulong na Kristiyanos. Doon lang po sa title ng ating pong na mahal na Birhen Maria ay nakakatulong po actually siya sa pamamagitan po ng pag-inganyo ng mga tao na tumulong din sa ating pong simbahan. Kung ang Inang Mary Maria po ay tumutulong sa mga parokyano, ang mga parokyano po as a way of thanksgiving to the Lord, to the intercession of Mary of Christians, ay tumutulong din po sila dito sa simbahan. Yung biniboto po nila sa Mary of Christians ay talagang matibay. Yun ang makikita ko. Okay? Matibay at kasimplihan at they're very humble. So ang ating pong mensahe ay please continue with the devotion to Mary of Christians. It would matter a lot if we continue in our faith and in devotion to Mary Help of Christians. Hindi maikakaila na ang pagkakaisa ng komunidad ay nabubuo rin dahil sa pananampalataya. Dito naman sa Bautista, makikita ang kanilang simbahang itinayo isang siglo na ang nakararaan. Ipinangalan ito sa santong si John the Baptist. Ang pagkakatatag at pagpapatayo ng simbahang ito ay nagsimula
on or about 1922. At ang unang naging parish priest dito ay si Reverend Father Fermin Abalos noong 1923 to 1925. Well, it is a source of pride na ang ating bayan ng Bautista ay naipangalan following the name of St. John the Baptist. And it is also a testament to the faith of the people ng bayan ng Bautista. Spiritual guidance is number one, the liturgical sustenance ng ating mga mamamayan. At kasama rin yan ay ang patuloy na pakikipag-partnership sa napakaraming mga agencies in order to cater also to the needs of the people. Ang most recent na renovation involves the facade of the church and itong sanctuary. From what I know, ang naiwan ay itong pinaka-building, yun yung naiwan. Kung pag-uusapan natin yung since 1922, marami nang nabago. Yung bell natin, nalipat na. Yung pintuan ng main door ng simbahan, nalipat na rin. Ito ang original na pintuan na ginamit dito sa simbahan before siya ma-renovate. Ang ganda, di ba? Gawa siya sa stained glass. Well, they can expect a church that is proof of God's love dahil itong simbahan natin ay patuloy na binubuo, pinagaganda, dinedevelop ng mga mamamayan ng Bautista. So, the church is a testament to the faith of the people and dahil diyan, when they come here, they can say, buhay na buhay yung pananampalataya ng mga taga-Bautista. So, kayo po ay iniimbitan namin na punta dito sa aming munting parokya, San Juan Bautista Parish. At kapag kayo po ay narito, naway maramdaman ninyo ang pagmamahal, ang awa, at hindi paglubay ng Panginoon sa atin. Na-install ang pinakaunang kampana dito taong 1922. Sa kaparehong taon din na-enthrone ang imported na estatwa ni St. John the Baptist, St. Joseph at gawang lokal na estatwa ng Sacred Heart of Jesus and Mary. Napakalaking bahagi ng turismo ng Bautista itong ating St. John the Baptist Church. Dahil makikita po natin dito yung mga lumang bahagi ng simbahan, kagaya po ng lumang bell, nandun po siya sa likod. Yung pong lumang pintuan na i-preserve po yon ng ating parokya. So during bisita iglesia, so pwede po itong madaanan or mabisita ng ating mga hindi lang ng ating mga kababayan, maging ng mga ibang parishioners na nananampalataya. So, ang ating lokal na pamahalaan may naitatag na Tourism Development Plan at nakapaloob dito na isali itong ating simbahan sa isang pilgrimage tour kung saan makikipag-tie up tayo sa mga ibang historical churches. Tapos, pwede siyang gawing parang isa sa mga stopover ng bisita iglesia. Taong 1934 at taong 1972, ang bayan ng Bautista ay labis na sinalanta at pinadapa ng malawakang pagbaha. Gayunpaman, sabay sa pananampalataya ng mga Bautistanians, tulong-tulong pa rin silang bumangon at hanggang ngayon, isa sa maituturing na agricultural town sa probinsya. Bawat istruktura may kwento. Bawat kwento may aral.
Samahan niyo pa rin kaming tuklasin ang mga aral at sinisimbolo ng bawat ilang mga simbahan dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Kalilat Pangasinan! Ito ang St. Anthony of Padua Parish Church ng Bayan ng Rosales. Sa ganda ng simbahang ito sa kasalukuyan, hindi mo maiisip na nanggaling lamang ito sa kakarampot noong mga kahoy na itinayo para maging bahay-sambahan. Sa tabi naman ng presidensya, matatagpuan ang St. Anthony of Padua Parish Church. Alam nyo ba, taong 1915, ang simbahang ito ay isa lamang maliit na barong-baro. Sa loob ng 3 taon, napaganda noon ang simbahan para mas maging matibay ito. Pero taong 1946, isang buhawi ang nanalasa sa bayan at sa simbahan. It was just after the liberation in 1946 nang tinamaan itong simbahan ng malakas na buhawi. The parish priest that time was Father Salindong, Antonio Salindong. So, ang ginawa, maswerte ang Rosales kasi nga andito si Conrado Estrella Sr., siya yung nag-initiate, gumawa ng mga efforts. But of course, kasama rin yung mga parishioners na nagsama-sama, nagkaisa para mapatayo ulit ang simbahan. Nasira yung roofing. Yun ang talagang totally natanggal, yung roofing. Kasi that time, na siya, konkreto na yung walls ng simbahan. So yung hindi natibag yung walls, kundi yung roofing lang ang talagang tinangay ng buhawi. Taong 1979 hanggang 1986 naman, sinimulang palawakin ang St. Anthony of Padua Parish Church. Itinayo sa mga taong ito ang East and West Wings ng simbahan. Rosales is noted na kapag may problema sa simbahan, talagang nagkakaisa, nagkakasama-sama. Hindi lang nung panahong iyon, kundi until the present time, kamukha niyang rectory, bago yan last year lang yan nangyari.
Sa loob ng isang taon, nakabuo ang Rosales. Ambag-ambag ang mga tao ng 7 million at siya napatayo sa loob lang na isang taon. So ganun ka-cohesive ang mga taga-Rosales, provided mayroong magandang purpose, may magandang motibo. Milagroso si San Antonio de Padua, kaya maraming mga bayan dito sa Pilipinas na San Antonio de Padua ang patron. Now dito sa Rosales, mahalaga ang simbahan kasi basically religious ang mga tao. Lalo na nung una pang panahon na talaga nahubog sa pananampalataya ang mga tao. Malaki ang pasasalamat ng mga taga-Rosales kay San Antonio de Padua dahil mula sa isang maliit na bayan, ngayon booming ang Rosales, ang daming developments, kahit saan ka tumingin, lalo pa nga ang nakaupo na mga leader ng bayan ay talaga namang ibinibigay yung kanilang kakayahan upang sa ganon ay lalo pang umunlad. So, ganon din, motivated ang mga tao na magtrabaho, motivated na ibigay yung kanilang makakaya upang lalo pang umunlad ang Rosales. Ang ating last stop na pwede nyo ring mabisita, ang simbahan ng Santo Tomas. Ang St. Thomas Aquinas Parish Church na naitayo para pagbuklurin ng mga residente at maghatid ng inspirasyon sa sinumang bibisita. Isa rin sa mga nagbubuklod at matatawag na tagagabay ng pag-usbong ng munisipyo ang kanilang pananampalataya. Sa bawat hamong harapin ng bayan, kaagapay ng mga Tomasino sa paghingi at pagpapasalamat sa mga biyaya ang St. Thomas Aquinas Parish Church. $200 meters nga mula sa sentro ng bayan ay mararating na ang simbahan. Ang St. Thomas Aquinas Parish ay nagsimula bilang bisita ng bayan ng Alcala or yung parish ng Alcala. Nagsimula siya sa isang kamarin kasi alam niyo naman agricultural products ang produkto ng Santo Tomas. Kaya may isang mayaman na si Doña Ramona Gonzales Fabis na may-ari ng kamarin. So since walang paglalagyan yung mga parishioners noon, at saka medyo malayo yung simbahan ng Alcala, yung parish priest ng Alcala ay bumibisita na lang dito sa Barangay Santo Domingo sa isang kamarin nila ginaganap yung pagninisa. Na-establish siya bilang church noong March 15, 1974. Ito ay through a decree from the Vatican sa pamumuno ni Archbishop Limon na kung saan ang Santo Tomas Alcala noon ay still part ng Archdiocese of Lingayen. Noong 2015, around 2015, nagkaroon ng renovation dahil dumarami na yung parishioners, so hindi na kaya nung maliit na simbahan, kaya pinalaki natin yung simbahan. Nag-decide yung parish priest noon na maging stained glass para magkaroon siya talaga ng concept na yung makikita mong a place for worship. Kasi kung makikita mo ng stained glass, it's about the Immaculate, about our Mother Mary, and it's about Jesus. So para ma-visualize talaga at saka pag nasa loob ka talaga ng simbahan, it's really a place of worship. The expectation of every parishioner naman siguro is para mapalakas ang kanilang pakikitungo sa ating Panginoong Diyos. And at the same time, sabi nga natin, the Eucharist is a gathering of parishioners kung saan yung lahat ng tao nag-gather para mag-celebrate ang misa at para manampalataya sa isang Diyos natin.
Sa bintana pa lang ng simbahang ito, mararamdaman na natin ang paggabay dahil makikita natin ang iba't ibang mga santo at ilan pang biblical characters. Nakakatulong po ang ating simbahan sa turismo sa ating bayan dahil po marami pong mga bisita na galing sa ibang bayan at hindi lamang po dyan, marami pong mga taga-ibang bansa na dumadalaw po dito sa Santo Tomas, Pangasinan na gusto po nilang ma-experience ang mga religious traditions dito sa ating church. Sa pamamagitan ng yan, na-encourage namin na pumasok ang mga tao na pumunta dito para ma-experience po nila ang kakaibang experience na mararanasan po nila dito sa ating bayan. Katulad ng bayan, hindi man gaano kalaki ang simbahan, nabubuklod pa rin nito ang mga mamamayan tungo sa pag-unlad na inaasam. Ito ang panahon ng ating pag-alala sa naging buhay ng ating mga yumaong minamahal. Ang pag-alala sa kanila ay isang malaking bagay, pero hindi rin naman dapat makalimutan na sila'y ipagdasal para sa mas tahimik nilang pagkakahinglay. At matapos man ang pista ng mga patay, naway ugaliin pa rin natin bumisita sa mga simbahan para sa ating pananampalataya at para matuto na rin sa mga kwento at inspirasyong hatid ng bawat istruktura. Ilan lamang ang mga simbahang ito sa mga patunay na maging sa mga simbahan, masasabi mong, ganda mo, Pangasinan.